Ano ba ang mas mahalaga sa buhay? Ang lumaban kapag inaapi o panatilihin sa puso at pagkatao ang respeto? Paggalang at utang na loob. Ano nga ba, Mara? Mara! Yan ang basket mo? Tinig-tinig yung araw mo? Kailan ba mapupuno yan? Ha? Ang palit niya tayong bata ka? Akin na yan, kasi ito, noong oras na! Tas 9 na! Aling Dara, tama na yan. Namimitas naman kami. Ang init-init nga, oh. Ha? Huwag kang makialam, tignan mo nga yung damit mo, naka-sleeveless na init! Nahiya ako sa yung bata ka! Nakas na nga! Grabe siya. Pagpasensya mo ng nanay mo, anak. Ay ang lola mo, anak. Ganyan lang talaga siya, ha? Mara, di ba may pasok ka pa? Opo. Oh, mamaya na late ka, magagalit na naman yung teacher mo, lagi ka na lang absent. Di ba sabi ko, pagbutihin mo yung pag-aaral mo, pumasok ka na, hayaan mo yung nanay mong masungit. Tara na. Morning, ma'am. Good morning. Mara de la Cruz po, for caregiving po. Tanong ko po sana yung balance ko. Okay po, wait lang po. Ma'am, bali ang balance niyo po is 5,400 po. Beshi. Ma'am, saglit lang po, Sige po. Beshi ko lang. Ang lang po. O sige, di ba may dala akong extra dito. Alam ko namang mabigyan ka ngayon. Tsaka isa pa, katanggap ko lang ng bonus ko. Kaya itayan ko na sa iyo. Beshi, palagi na lang ikaw. Ano ka ba? Noon nga ikaw naman ang tumulong sa akin. Kaya pagkakataon naman na ako naman ang tutulong sa iyo ngayon. Pamilya tayo ka ba? Walang problema sa akin yan. Salamat, Beshi. Ma'am, ito po. Okay po, ma'am. Thank you po. Thank you, ma'am. Kumusta ang pasok mo sa school, anak? May nakuha kang star ngayon? Wow, ang galing naman. Bato-bato, pick tayo. Bato, pick. Ah, nagtatalo ako. Madali na, anak. Bato, pick. Bato, pick. Ikaw na naman ang nanalo. Galing mo, Hello, Kumari Piling! Oo, mamaya nga, magkita-kita tayo mamaya. Oo, may chichika ako sa'yo. Oo, alam mo ba, latest marites na yun? Oo, sige. Mamaya na lang, Kumari, oh. Sige, paalam. Aba, tanghali na? Naglalaba ka pa? Oras na, gutom na ako, magluto ka na! Nak, magmano ka muna kay Lola. Nay, pagpasensyahan mo, Nay. Walang pasensya, tanghali na! Nagugutom na ako, darating ang anak ko! Huwag ka nang magdahilan, maglalaba ka lang! Yan lang ang gagawin mo? Tagal-tagal mong oras na! Nay, magagawa ko naman ng lahat ng... Bilisan mo! Huwag ka na magdahilan! Bilisan mo! Nay, anak, bilisan na natin maglaba. Mare! Hello, Mare. Oo. Mara, ano niluluto mo? Pag-bake na, ayun na pala si Lola. Magmano ka muna kay Lola. Bless you po. Ano, pasok ka muna dun sa kwarto. Doon ka na maglaro, Nay, malapit daw maluto yan, Nay. Gutom ka na ba? Ala, nagtatanong nga kaya nga eh. Nay, Pwede patingin kung ano niluluto mo? sige, Nay. Nay, masarap yan, Nay. Pakbet? Pakbet yan? Oo, Nay. Okra! Okra na nga yung Pilipinas! Okra na ang papakain sa akin! Tikman mo nga yung pakbet mo! Tikman mo! Ano ba itong buhay na to? Kapuntahan mo ba yung piling? Ay, kainan doon for sure! May lechon! Ha? Kakain ako ng lechon. Tapos, ay, baka inutan niya sa lending yun! Nakalas na nga! Bahala ka ha! Pag dumating yung anak ko ha! Lasing na naman yun! Siguradong... Nakalas na nga! Anong buhay ito? Mara, nangyari ka? Masaya mo ako? Lasing ka na naman. Dito ka. Saan ka na naman ang galing? Dito, sa kumpare ko, nagiinom kami. Masaya mo ako. Ano ba yan? Palagi ka na lang lasing. Wala na bang araw na darating ka na hindi ka lasing? Dipis na mag-alaga ka sa anak mo. Ano ba? Lagi ka na lang ganyan. Hindi mo ba nakikita yung sakripisyo ko sa bahay? Kahit isang araw lang sana, paalagaan mo yung anak mo. Bakit ba dami sinasabi? Sinasabi
Alis na nga ako dito, bahala ka na! Saan ako sa pare ko? Panginoon, tulungan niyo po ako. Panginoon, tulungan niyo po ako. Kailangan ko po malampasan ito. Alam ko po may plano kayo para sa amin. Baguhin niyo po sila. Kailangan po. Baguhin niyo po sila. Panginoon, baguhin niyo po sila. Lumayo kung sakali wala nang Wala mo, huwag kang magtatiling ng sama ng loob sa kanila, ha? o Lagi ka pa rin kahirap gumalang sa kanila. Kasi sila ang nakakatanda. Tandaan mo yan, ha? na magbabago pa ang isa't isa. O kahirap Opo. Nasaan ba yung ina? Makakapuntahan natin yung ina. Nay! Ano po? Nagmano ka na ba, anak? Tapos na. Nay, may gusto sana akong sabihin sa'yo. Ano pa sabihin mo, anak? Nay, patawarin mo ako kung hindi ako naging mabuting anak sa'yo. Pero Nay, gusto ko lang kong ihabilin sa iyo si Bembem. Nay, sa totoo lang yan. Nagpaplano na po talaga ako noon pa na mag-abroad. Kaya Nay, gusto ko po sanang ihabilin sa iyo si Bembem, Nay. Anak, pagpasensyahan mo na ako. Kasi ganito yung buhay natin. Ayoko naman pagyari sa apo ko. Pagpasensyahan, mahal na mahal ko kayo, Nay. Patawarin mo ko kung ba't mga nangyari, yung panagawa ko sa'yo. Patawarin mo ko. Nay, naintindihan ko naman yun, Nay. Patawarin mo ko. Makakabawi din ako sa inyo, Nay. Patawarin mo Huwag ko. niyo sanang pabayaan si Bembem, Nay. Patawarin mo rin ako, Apo. Huwag na ako naging lola sa'yo. Kasi yung buhay natin. Nanay, Nara, bakit kayo nag-iiyakan? Anak, alam mo na ba pupunta ang iyong asawa sa ibang bansa? Opo, Nay. Mag-usap kayong mabuti. Magbati na kayo. Sana magbago ka na din. Huwag ka nang uminom. Ang iyong anak kasama natin. Nara, makakaasa ka. Di na ako mag-iinom. Aalagaan ko mabuti si Bembel. Sarding, Mag-iingat ka dun, ha? basta alagaan mo siya. Pangako mo sa akin, ha? Oo, kami nang bahala ni nanay kay Bembel. Huwag mo nang isipin yun. Tanggalin mo niya wala ako sa anak mo. Sorry, sumama ba ako? pag-ibig. Ben, Para kay Bembel, magbabago si tatay. Kahirap Kahit naalis si nanay, huwag mong isipin na hindi kita mahal, ha? Mahal na mahal ko kayo. kung sakali wala nang nangyari. Natawid mo dun, ha? Gagawin O ko ang lahat para kahirap makaahon tayo sa hirap. maniwala Kay Bembel, nanay, kasama ko mag-aalaga. na magbabago Tatawagan ko kayo lagi, ha? isa't isa. Bem, mahal na mahal ka ni nanay, ha? Mahal na mahal Di kita. lumingon sa mga dating lambingan. Pero ganun pa man, baka pareho lang tayo. O pwede ba mauna ka nang magsabi ng nararamdaman? Good morning, Mr. Smith. How are you today? Just relax, okay? I will transfer you from your bed to your wheelchair. Okay. Kung So, how do you hindi feel now? lang Do you feel susundin easy? at totoo. Okay, sir. Just Okay, just for a while, I just Oh, have my kahirap talaga. 10 minutes break. I just call my, I
son from the Philippines, okay? I will be right back. Kumusta ka na dyan sa Pilipinas? Okay ba? Kumusta si tatay mo? Namimiss mo na si mama? O kahirap O sige na anak, bye-bye, love you. sabihin Bato, pick pala tayo anak. Bago ako umalis. Bato, pick. Ang buhay ay parang bato-bato pig. Gunting, bato at papel. Kung alam gamitin sa tamang paraan ay panalo ka sa laro. Parang buhay, respeto, paggalang at utang na loob. Kapag baon natin ang mga ito sa buhay, sigurado panalo tayo sa laban. o kahirap sabihin na wala ng pag-ibig. O kahirap lumayo kung sakali wala nang nararamdaman.